Idol! Yan mga bay, nandito na si Boy first time. So, first time. Anong magagawa? Biyahe with Kin. Hey. Grabe, ang laki mo pala. Wala ka ba yun, bro? Wala ka ba yun, bro? Basta. Put your Lang. So, grabe. Nagukay-ukay kasi kami na sapatos. Wala. Ang asawa mo, diba? Madam. No. Hindi bro, ano to bro? All in one. Mo ba? Nanay, lola, tita, sawa, Ah. best friend, away. Kami sa bukid. Kami sa bukid, alagi kay. Sa bukid lang. Tawad mo yapon mo. Ito lang. Ang apel niya. Bahay ko dabaw. Yung binigay ni Idol, Boy P. Yeah. Ito yung iba. Bibigyan So, sa, Ano saan mo bro? Guapix Gatchoy. Mataas kasi yun eh. Ano Guapix? Baka picture ka? Pero yung binagay ko lang is Guapix Gatchoy lang. Guapix. Parang walang kaboy buhay. Hindi naman. Hindi naman buhay. Ayan. Parang, So, ulit tayo sa Valencia. Dito sa Pet Perry Hotel. Ayan. Yeah. Si Ma'am Karen Bron dyan sa loob, no? So, dito tayo mag-stay ngayong gabi. At bukas ay pupuntahan ng tao. ayan, una. Lahat dito lagyan. Yan, ito. Ayan bro, thank you bro. Pinapansin tayo. Wala silang kayang alam, magugulat sila. Ba't parang lumakas yung motor ko? Bigla. Nilagay. Hindi na alam na si Boy P talaga yung naglagay. Akala lang ng ibang naglagay. Hindi, di sa Pitpiri to. Dito talaga na motor to. Ay, ganun ba? Lagyan natin yan. Lagyan mo yan para diba? Ito. Sa chef to, lagyan mo rin to. Yan. Ito yung logo ko. Asa ito? Ito yung di sa katrabaho ka rin yan dito. Dito para di ka na nag-overspeed. Hindi. Ito natin nalagay. Yan. Ito na sa ilalim mo. Pwede yan. Parang kabiiswan yan pero parang didikit yan. Ayos. Ganun ba ito? Ganun ba yan?